Okay, kailangan natin. So, mag-test na. Okay, test tayo ng COVID test. So, self-test yan. So, ating swab. Test card. I-check natin yan. Solution. Ano natin naman. Kailangan mag-blow ka na ng nose. Para lumabas yung mga fluids. So, kailangan wag mo, do not touch this one. Okay? So, dito ka mag-open. Open here. Okay, 3 times no. Okay. One, 2, 3 or 4. Yung sa kabila. 1, 2, 3, 4. Medyo ang comfortable. So ngayon, bubuksan natin ito. Ayun dyan. Then, try mo itong mix mo gano'n. Tapos pag iangat mo na yung yung stick, you need to press it here. Press, then pull it up. Okay. Then, yung babalik mo dito. Okay. And try to close it. So, then, iano mo siya dito sa test kit. Okay, let's see. Okay, bukas na. Okay, so drop na natin. Yung C is control line, T is test line. 1, 2, 3. Okay, that's 3. 15 minutes. 15 minutes. Ayan. So, we wait natin yan. Okay, let's wait. Okay, ito na yung oras. Almost 11. Pero ito nang lumalabas. Yung control line is nandyan na. Ibig sabihin, success yung ating pagka-drop. Pag pumalo sa T, congrats, positive, buntis ako. Is it 15 minutes? Yeah, 15 minutes. We still have a long way to go. I know. Sure. Sana baby boy. Sana twins. Sana twins. Sana twins. Sana it was your finger. Tayin natin. Tagal ah. May 10 minutes pa. Yeah. Okay. Mukhang matindi ang yung control line at yung test line. Yan negative, pero pag trinap mo yung 3 drops, dapat lumabas na yung control line. Okay, within tayin natin.
And tequila tea. Sarah, yan mo na para yung lakad mo. Baka ma-excite ka. Sige na, mag-test ka na, oy. Wise ka rin, mag-test ka sa ano. Ayos ka. Kapatal ka nga, Mati. Naglinis ka. Halika mo. Last 2 minutes. Last 2 minutes. Last 1 minute. Last 1 minute. Malapit na, malapit. 14, 30. Yeah, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Negative. Negative. Hindi ako buntis. Ay. Hindi ako buntis.